Kaya, may Lunox, may Claude, ang dami pang, may Kimi. So, depende pa sa takbo ng draft yan. Yeah. How about the new heroes? Si Minsitar. I mean, Hanzo. Hanzo. Mabibig ba sila? Kadita? para sa akin, Minsitar, Kadita, nandyan yan. Pero, let's talk about Kadita, super bursty hero. Nakakabaliw pa rin. Nakakabaliw talaga yung burst niya. Pero para sa akin, Minsitar talaga as a utility. Kahit magdigi ka, hindi mawawala yung ano. Yung ulti. Yung King's Calling. Yeah, yung King's Calling. Kaya yun ang maganda kay Minsitar. So tingnan natin dito, baka iban nila dito Kiki. Or maybe something Chu. Dinay ka agad si Hayes. Yun. There you go, di ba? We have the showman. We have Lunox. Bukas We have na bukas ang draft Claude. natin dito na pwede piliin ng mga teams. Of course, Kadita, Minsitar nandyan. You have Akai as well. But they, okay, Oy. the casual na, siyempre, Ready but ba? offer. Ano to, Huwag kayo maniniwala. Kaya! Okay, sige. Kaya! Kaya. For BREN Esports. Very important. Wow, and What this is do the you think? interesting part. First two picks naman nga ng EXECRATION. So there are a lot of heroes are open dito like Lunox, Claude, Leomord. Yeah. Ang dami. So titingnan natin kung re-reject ka na ba, tatanggalan na nila ng core hero ang BREN o may pagsabayan mo na sila ng pick ng tank dito. Para saan dito kailangan ng gawin ng execution. Kunin na kagad yung Mino yung Akai kasi no choice na doon ng Bren. Kukunin na lang nila yung maybe Lolita. Digi, pang-cancel. Pero kailangan nilang kunin yung Digi pang-cancel sa ganyan na pick-up. So, Bren, Digi, or maybe Lolita. Pero Lolita, Wow. risky. Okay. Yeah, I think Diki din yung pinaka-priority ng Bren ngayon. At the same time, may mga times na ginagawa din ng Bren kung pipili sila ng high loss. Yeah. Yun yung mga techniques na ginagawa nila against these kinds of lineup. So, let's see. Diki is very important because of the anti-crowd control na meron nga siya. But for now, I think in BREN Esports, ipa-prioritize nila yung damage dealers. I think they're gonna For look sure. for cores. So mga mages, for sure, ano yung ma-consider nila dito? Because I'm seeing Kadita for sure nandiyan. Hellcurt, wow, okay, this is interesting. And Kagura. Do you think, is this a good core lineup for BREN Esports so far? I mean, para sa akin, okay na to kasi hindi nila kailangan pa kumuha ng tank since nakuha na yung dalawang tank. That's right. So, tanggalan na kagad nila ng deny sa mapa, kunin yung burst kasi ngayon yung Kagura kaya mag-burst. Kayang i-burst kasi magka-cloud ngayon ng execration eh. Yeah. Gusto nila mag-cloud eh. Dininay na kagad yung cloud kasi pag ang Kagura kaya niyang i-one-shot yung cloud. So, ngayon, is either Leomord or Tamus. Exactly. For a fighter. And now, Kimi, that sinasabi ni Kuya Dogs Nako. kanina, na Kimi, eh totoo nga ba na nagbalik na sa meta si Kimi? Si Diba? Yun! Kimi. Nila. Wow. Isa sa mga pinamalakas na heroes for the meta right now. Lahat halos takot. But if you're playing against the Kimi, ano ba ang sagot usually? Do you look for bursts additionally? Well, o actually, ayaw sabihin yata ni Kuya Doggy? Aldous. Aldo, kaso wala. Aldo, kaso Kaso wala eh. Hindi pwede si Aldo. But a good counter for Kimi, good counter din kay Kimi is si Hellcurt. Yeah, si Hellcurt din. Yeah. I think kaya din napasok talaga ngayon si Kimi is because the Aldo is out. Just because ang hirap habulin ng Kimi. Yeah. And at the same time na-mention mo kanina, Kuya Dogs, Naka-sprint, di ba? pagka naka-sprint, para ka naghahabol ng hangin. Oo nga eh. ang maganda pa dyan sa Kimi na yan, naka-jungle emblem. So, For kaya jungling. niya bumasag ng tower in 2 minutes. Bro, very true. Kasi yun yung kailangan nyong i-watch out. If you're playing up against the Kimi, you have to have good defenders sa mga lanes nyo. And also, yung pwede mag-contest din sa jungle. Last pick, of course, wala sa execration. Considering the mages, panigurado. Ano yan? I think hover lang yan. I don't think so. I'm so excited about this, the last pick. Yeah. Oh, Alice. Is this Alice or is this Harley? I'll go for Harley for me. Harley maganda. For I the mean, burst, para negative 1 kagad. Well, okay. So Alice, instead of gusto first sustain, napipili na execration with the Alice. For sure, BREN Esports and execration, this is the first draft of the finals. Hingin ko na sa inyo ngayon ang inyong mga predictions, mga chong. Start with paring Zeus. Predictions, sino sa tingin mo ang mananalo dito sa laban na to? For me, for now, execration. Execration, wow. I mean, sa akin, kung nag-Harley sila, execration, since nag-Alice, ang bagal ng rotation na niyan. Yeah. So, I punta ako agree. sa Bren. I agree with Kuya Doggy. Bren ako dito. Bagal ng rotation talaga. Okay, so 2 votes for BREN, 1 for execration. Ladies and gentlemen, game 1 of the playoffs, actually, between BREN Esports and execration. Narinig nyo na yung sinabi ng panel. For sure, may mas masabi pa mga casters natin dyan. Ako, Manjin and Shinwoo. Bigyan na kami ng magandang laban. Maraming salamat, paring Wolf. Magandang umaga. Ang pinakaunang laban, ang pinaka
inaabangan dito sa MPL Season 2 BREN Esports versus EXECRATION lang naman. Siyempre kami ninyo makakasama. Ako pala si Manji. And I am Shibu with the one for an eye. At kami ang Magic Boo Tandem. Pinakamainit, pinakamalakas at pinaka-umaatikabot naglalagablab na opener ng MPL Season 2 Playoffs, ladies and gentlemen. BREN Esports at EXECRATION. Tayo'y tumungo na sa Land of Dawn, mga Ang kaibigan. pinakaabang kumbaga sa basketball, ito ang Lakers versus Celtics. Ito ang Goku versus Vegeta sa mundo ng Mobile Legends. Ipakilala muna natin For the si blue Mage side. Dad, UG ang gagamit ng Kagura dito. Si Coco Martis ang gagamit ng Claude. Si Kuya Hayes ang gagamit ng Lolita. Ribu ang Hellgurt at si Pay naman ang gagamit ng Kaya, pare. Siyempre sa ating red side ay ang EXECRATION Squad. Lord for the Mino, Bakbet naman ang Alice, Dian na Akay, Zapnu for the Leomord, and Jeff Cutie Forever on this Kimi. Fresh from Vietnam, nakarating dito sa Ayala Mall Circuit. Tama ka dyan. Maraming salamat pala sa lahat ng pumunta dito, sa mga pumila ng 7 a.m. pa para lang maka-witness ng malupit na mobile ML, Kuya Totoo Shin. yan, totoo yan. Totoo, At ang totoo matindi dito, paring Manjin, ay simula pa lang ito. Ang ganda nga ng pang-intro kasi ba naman BREN, tapos EXECRATION, El Clasico. El Clasico kagad, Kuya Shin. Kumbaga, bakbakan kagad. Hindi to scripted. Walang scripted dito. Nagsimula tayo around September Yun nga eh. ata. Tapos, Yun nga eh. nagulat tayo. Ito ang pinakaunang game na naman, the redemption story para sa EXECRATION dito and the defending champions. Mula sa first blood, mawawala kagad si Mage Dad dito, Kuya Yabi, Shin, yabi. into the mid lane. Si Papa Mage UG, mga kaibigan. At ang nan-check pa nga sa kanya dito, hindi ako namamali, was Bakbet, di ba? Mage per mage, ladies and gentlemen. Sino nga ba ang mas malupit na mage dito? Sinasabi ng mga natin, ng mga panelists natin, Mage at marami daw mages si Kuya Yuji dito. Pero look at Bakbet, isa ang alis sa mga type ng heroes na kayang-kaya habulin ang isang Kagura. Ay, oo Especially naman. kapag nagkaroon pa siya ng kanyang ultimate dito, hindi rin kaya sumabay ng Kagura dyan. Yes. And si Bakbet, lahat ng mga heroes na merong pang sidestep, gamit na gamit ni Totoo Kuya yan. Bakbet. Meanwhile, Totoo the yan. bottom lane, Pargoy. Actually, there's gonna be an engagement coming in from Zapnu. Fresh na fresh itong skin na to mula sa Leomord natin. Pero of course, no committance coming in from BREN Esports. Lalo pat yung objective doon quite awkward kahit ma-check mo si Zapnu. Tama ka dyan, pero ang pinaka-interesting dito, Kuya Shin, sa ating game, ito ang debut ng Kimi Oo. sa MPL. Totoo Pero teka, yan. nagkakaroon natin ng bakbakan dito sa bandang pagong. Tawag ko dyan kay Kimi, Space Impact. Space Pag Impact, nilalaro mo, nostalgic trip yung makukuha mo, mga kaibigan. Pero yung smugglers natin, mga kaibigan, 20% health. Ladies and gentlemen, Ace there, flickering in for the Numinum Blast. Doon may Bakbet nila kay Coco dito. Mga kaibigan, blazing duet, napasok, napasok! Mamba out si Pari Coco dito, pero si Kuya Zap nasa bandang gilid. Here comes the Phantom Charge, Phantom Stomp. Kuya Hayes magmamamba out. Tapos Tignan mo si Jeff Coco. Forever. Oy! Nako! With a yin-yang overturn para kay Kuya Yuji. At Coco versus Jeff Cutie. Sino mas magaling bumaril sa atin? Mamba out. Meanwhile, in the bottom side. Ribo! Naku, yung MVP natin dito, mga kaibigan. Sabno nag-pop-fake sa may harapan ng ating tower, mga kaibigan. Pero hindi pa rin tapos ang power dito ng mga taga-BREN Esports. There's gonna be 3 members ng EXECRATION. Mamba out at yung pagong nakapagpahinga pa. Grabe, rumatrat dito si Kimi mula dito sa EXECRATION. Jeff Cutie Forever. Look at that health, Kuya Shinbu. Oo nga. Kapag Kimi ka kasi, dapat marunong ka rin maglaro ng Pac-Man. Kasi ang laruan niyan, puro joystick lang. Marami nagsasabi, madali makahit ang Kimi. Pero Oo. isa sa mga strengths ng Kimi, para sa mga nanonood, napakabilis mag-push nito. Knowing na meron kang Zapnu Leomord, meron kang Jeff Cutie Forever na Kimi. Kapag nagkaroon tayong split push game, which is strength ng BREN Esports, kayang tapatan ng EXECRATION yon, paring Shin. Mataas yung space creation, no, Mataas na yung space available creation, para sa oh. Kimi din natin dito, mga kaibigan. The best part pa about Kimi is of the damage output Correct. that this lady can dish out into the game. Andun pa rin yung turtle natin. So far, una nakapwesto dito yung mga membro ng EXECRATION. Parehas Ano ang naman, plano. Ay, si Parehas ang Lard. plano. Oo, Parehas ang plano. Kuya Shin, si Pagong, kakausapin ng Pero si Pagong. Pain. Diyan ang babox out doon sa bandang gilid. Pain ang babox out din. Don. Parehas na parehas. On to boy. the side, si Dian still holding on to the Hurricane Dance. Pero the retrieve here is check yung turtle. Nakuha ng exec. Tapos nandun si Ribo. That's gonna be the binawan. Pero reactivated, ladies and gentlemen. With the EXECRATION's momentum to boot. Tapos nandun din si paring Jeff Cutie. No, Prince lang mula sa Lumis. Zapnu Coco. With a great one. Ah! Mirror image, baba out. Diba? Coco Martis. Inunggoy lang si Zapnu, mga kaibigan. And the BMI is paying off. Zapnu, hahabol nga ba? Coco, nasasama na sa kanyang mga teammates here. Dian, tapos 1,000 pounder out. Mga kaibigan, mainit ka agad ang Ayala. Dahil usak na. Ano na toring mawawala in favor of EXECRATION. Never mamamatay si Coco. Kuya Shinbu, 3 years na nating na-prove yan. 2-3 ang ating Oo, man. laban. And Zapnu just staying in the lane, preventing the split push game mula sa BREN Esports, pare koy.
Nako. Kapag nakuha ng BREN Esports yung kanilang momentum, first 5 minutes ng game, nasa good side sila. Pero parang ngayon lang ata natin nakita to nung buong season ng MPL, pine-question natin ng Execration, parang yung laruan nila, medyo nagdadalawang isip sila kung go ba sila. Yes. Pero ngayon, medyo isa na lang ata ang nag-shot call para sa side nila, parang Shin. Oo nga, no? Isa na lang yung magaling. Isa na lang yung magaling, hindi na lima. Wala naman sila magaling. Oo. Alright. Ayan, into the items, ladies and gentlemen. Demon Hunter sold already. Available din para sa ating Claude. You could see multiple physical attack daggers naman para syempre sa ating Helmet and even Kimi on that one. Vampire, Ogre Tomahawk, and Azure Blade. You could see how Zapnu is closing in to that endless battle. Para po sa mga players natin, first 5 minutes, isang magandang core item, Oo. napakabilis na yon para sa iyo. Yes, yes. Before the 5 minutes mark. So ibig sabihin, medyo maganda ang farm ng both teams natin. 2K lang kalamangan ng Execration. Samahan mo pa ng endless battle ni, mula dito kay Zap. Kuya Zapnu. It's going to be the assassin game. Pero medyo tablado talaga, Kuya Shin. Yapi, pero una na i-check dito ay si Paring Pain. Inipit into the wall, ladies and Whoa. gentlemen, hindi nakapag-stall. Gamit ang kanyang ultimate. Berries with that domino blast. Pero eto, pumasok dito si Kuya Yuji with the Ginja. Pero eto na, BSI ni Kuya Ribo. Kalmutin mo, best. Ay, nako. Double kill para kay Kuya Ribo. Nako, Ooh. we're all pero Kalma, skiyan ooh. dito, di yan matitira. At ang natira ay baka mabuhay, baka may mabuhay, damage. baka At si Jeff mabuhay. Beauty, mga kaibigan, guys away. Chemical refinement landed here on the UG, pero si UG hindi na lang lalapit. The goal. Ladies and gentlemen, malaki ang Grabe. sign para sa Execration. 5-4 and look at that. This is classic BREN Esports. May nagka-clash sa kabila. Let's go for the best na manalo tayo doon. Instant split push para kay Kuya Let's go, Coco Coco. natin. Shoutout Oh, sa yan. lahat ng mga pandikoko dyan. Nako, Lord, Lord. hindi pa rin tapos ang away, mga kaibigan. Sabi ni Lord, tama na! Tama na. Nagtapog na yung Minotaur eh. Tigil-tigilan na. That was gonna be the turtle. Focus in by the members of BREN Esports. Medyo malapit yung mga taga-Execration. Into the brush. Nalabas sa Going mata, blood. nalabas sa mata. Ina-activate dito ni Alice, mga kaibigan. Pero Numinon, pinatukan yung, actually yung ating pagong, mga kaibigan. Patay ang pagong, patay ang Yuji. pagong. Oh, nilabas ang kabayo dito. Atras Umikot-ikot si Kuya Dian, mga kaibigan. Here comes the blowing blood. Pumasok si Pakbet. Back na back. Bet na bet. Pero Kuya Hayes, tamang shield lang. Napakakunat naman ni Haze. Oh, grabe din manggulo dito. Siyempre si paring Coco. Alam ko. Oh. That could be Coco checking in. Back bet. Goes for the chase here. At titingnan si Lard. Actually, nakapagtago na dun sa side brush. Yung momentum ng Execration biglang nawala. Kuya Shinbu, Execration ang isa sa mga pinaka-okay na mangyari pag nag-team fight sila, makaset up sila ng Minuan's Minuan Fury. Yeah. Tapos makapag-set up din sila ng magandang Hurricane. Dahil sama mo pa ng Stanley Pakbet dito for the Kimi damage. Yes. At paring imagine din si Coco, naka-golden stop na kaagad dito. Naku, Nakita mo bilis. talaga yung acceleration, di ba? 5-minute mark, you have Demon Hunter Sword. Tapos Oo. the next 2 minutes, bigla ka magkakaroon ng second core item. Kumbaga talaga sa ML, ang item acquisition na exponential kaagad. Exponential no? kagad. At tinan mo nakakuha, nagpapayaman lang talaga, mala networking to si Kuya Coco. Power. Power na power, kuhang-kuha. Yung dalawang crab ay nakuha dito na naman ng BREN Yes. Esports. Marami nagsasabi yung crab na yan, hindi na importante late game. Malaki pa rin yung bigay na Oo. 10 yan. Yes, Oo. pre. Actually, that's around 150 gold. Oh, napakabilis. Over 30 seconds, ladies and gentlemen. Pero ito yung actually napansin ko din sa composition ng Execration, mga kaibigan. Execration, kanina sabi ng panel natin, was characterized na mabagal umikot. Mabagal talaga umikot. Napansin ko rin. Kaya nga mapapansin mo na wala yung control nila dun sa mga side lanes Mapapabigla, natin. Dun sa side lanes natin. Pero yung staying capacity at skirmish power pa rin ng Execration. Malakas. Malakas pa rin. Malakas. So, you'd have to think twice if you're BREN Esports, if you're really wanting to take that fight with Execration. At marami din kasi silang option dito for setup, paring Shin. At marami silang option kung sino ang mag-split po sa kanila. It's either Jeff Beauty or it's either Zappo. Hindi pa kasi tayo nakakita sa Execration ng isang malupit na combo-licious combo. Kasi nagsisimula pa lang, Oo, parang pa lang. pinapasimula nila yung initiate with Dian, di ba? Hurricane Dance. Tapos when things go south, they get lured in the Minoan Fury. Oo. If ever BREN Esports decides to go in. Tapos may isa pa silang setup actually dito, which is the Blood Oath. ni Alice. Tama ka dyan. Tignan natin dito dahil pumasok na po si Lord sa ating laro. Pero look at Coco standing at level 11. Yes, men. Ang laki. Looking like the MVP para dito sa ating laro. No deaths, paring Shinbu. Pero tignan mo rin yung assist ni Hayes Ni dito. Hayes, yes. Halos lahat ng Luminum Blast niya ay pasok na pasok. Kuya Shin. And there's respect that is coming in mula dun sa Execration Squad. Makikita mo nga na nag-tone down nga yung laro natin dito sa ating smart Land of Dawn. Land of Dawn. Respeto lang, respect. Diba? Respect the MC, respect the MC. Respect the MC. So talagang wala mo na magmamasim. Isa sa maganda sa side ng Execration dito, mataas ang kanilang wave clear. Pag sinabi nating wave clear, ito yung skills na pwedeng mangubos kagad Yeah. ng minions dito. Ng minions through the form
of Kuya Pakbet. Kay Isang Pakbet. first kill lang, Isang pwede floor na blast yung second skill na kagad. Zap kung mabilis lang din, so hindi rin kagad makakapag-push Yes. ang BREN Esports dito. And knowing na makunat ang Akai, makunat ang Minotaur, kailangan pang bumakline ng BREN Esports para, actually, kahit yung Leopard, makunat-kunat din, bumakline ng BREN Esports para makuha yung Kimi. Ang nag-aalala ako, paring Magic, kapag nagka-Wind of Nature, si Coco. Ay, oo. Hirap na galawin talaga. And even ako mas lalo magmamaasim yan. Clock of Destiny now available para kay Pakbet dito, mga kaibigan. Pero it will take some good time for the full efficiency of that item. Correct. So, ibig sabihin, game ang execution dito in terms of late game. Nakakita tayo ng mga games ng execution na Huli laban, ha? Nahuli. Naku, Actually, Divine Judgment. Divine Judgment si Akay. Siyempre, magwawala yan. Umikot pa rin. Pero okay lang. Nakompleto lang din yung kill there. Lard, 2 big ultimates done in. At nakuha mula sa execution. Nakuha din dun si Zap. Grabe! Pinagbabaril ni Jeff Beauty pero sinishield lang ni Kuya Hayes. Yun na nga, Raise your shield, Kuya Hayes! Kulang sa damage, mga kaibigan. Kahit available yung Ice Queen 1 dyan, hindi talaga biro yung pwedeng ibuga dito ng BREN Esports once naka--1. At ngayon, makakuha rin dyan ng Lord, mga kaibigan. First going my into G. BREN Esports. Isa sa mga maganda sa lineup ng composition ng BREN Esports, ang dami na ng option pang backline. You have the Dark Knight Falls mula sa Hellcurt. Yep. Meron kang BMI Blazing Duet combination mula sa Cloud ni Coco naman dito. Kahit si Kagura pwede, kahit si Pain with the Flicker Gale Wings combo, pwede niyang i-Divine Judgment kung sino lang, instant burst. Yeah, instant kung sino burst, mahuli instant dito burst. sa side ng BREN. At Totoo partida pa kanina, si Akai yung Divine Judgment, yeah, Marco. Akay pa yun. Oh my glove, mga kaibigan. Nakita nyo kaagad yung gold na yan. May isang malaking tagin nakuha ang execution pero madaling nabawit na bura dito ng BREN Esports. Op. Naman, yung lamang ngayon, Ribo, tatalon, palayo. Mga kaibigan, with the Dark Knight Walls activated, ladies and gentlemen. You can also see kanina, dun sa item check natin, that execution actually bag in multiple vitality crystal. They're already racking up health for this, pero the Head fight na. breaks out. Pero I think it's too late to start pretending, Kuya Shin. Yapi. Si Coco dito, alam probinsyano na ang galawan. Ladies and gentlemen, tamang shield lang si Lolita dito and the setup is real para sa BREN. Lagi din pasok ang mga hinyang overturn ni Kuya Yuji Boy. At ngayon, execution kumakapit na lang sa kanilang base para sa game number 1. Totoo yan, kaibigan. And so this, inhibitor turrets, ladies and gentlemen. Pero even BMI ay iniindat sakit dito ng mga membro ng execution. Iniiwanan lamang ni Coco. At kahit si Ribo, threat as well into the bottom lane side. Sobrang classic BREN, sobrang classic BREN strategy to. Coco ay si paring Hellcurt ang naiwan dito sa bottom lane at basag na kaagad. Ang inhibitor, eto na. my glove! Ang sakit! Blazing duet, pero pumasok si paring Pay dito with the flicker out. Pero napakasakit talaga ng payong ni Kuya Yuji. Doon na lang sa side, syempre, si paring Coco, kahit away against Dian at dalawa na nawala dyan ditong turrets ng execution. On to Lard, Pakbet may iwan. Of course, may damage pa rin na magkagaling mula doon sa base natin. Pero yung Pakbet, hinigop ng BREN. Tapos Dian there, goes for the chase. Walang hurricane dance, ngayon pa lamang naikas. At doon pa sa may immortality Birdie Birds ni Pain, mga kaibigan. Maba out, Jeff Beauty forever has to get that regeneration. Lard covering for his own base. And I think hirap na dito sa exec. Grabe ang micro game dito ng BREN Esports. Level 15 si paring Coco dito. Ang probinsyano, Pandi Coco, mega kill on Yuji. At mukhang game number 1. Pero tingnan natin, Kuya Zap. Yapi, Si Blazing Kuya Zap. Duet to win. Kuya Zap, mga kaibigan, actually curious ako sa dead timers dito, pero game 1 went out to be into the hands of BREN Esports. What a game. Oo Iba to, nga. paring Shin. Usually nakakita tayo BREN dominating kagad sa early game, pero master na rin nila yung mid-game. Mid-game, oo. Kumbaga, walang tilt factor. Kasi isa sa mga parang kryptonite that was learned against BREN Esports is that kapag natanggal mo talaga yung lamang down nila, pwede mo daw ituloy-tuloy. Pwede mo ituloy-tuloy. Pero dito mukhang hindi nangyari. Actually, napag-usapan din natin, bukod doon, Kuya Shin, isa sa mga key factors, maunahan mo sila sa pick-off.